5, 4, 3, 2, 1. Yan, live na. Yo, what's up mga kabalan? Live tayo di. Okay, nino may kayabi tayo siyempre lang kalwano ng alway idol Jeric Nakpil. Pare, kumusta na balita kaya? Kabalan. Okay mo pare. Ang balita. Ayos mo naman pare, may bukol din basketball, sobrang dakal paliga. Kaya ka, Wow. ilang liga mapyalungan ngayon eh. Grabe. Piso 2.0. Joby Everisto. Shoutout mo Dory ka, shoutout mo Pare, ako may galoy parang Michael, pare. Puta ni tanay, mang liyak mo mga yan. Pare, balo mo naman po tang pa-spot mo, pa-perimeter. Jeric Nakpil na rin. Jeric Nakpil. Opo tang slasher yo. Diyan tang isla daw, Michael Vigo na rin para. Apining pisanin Ay, mo kaya na dapat. Para na ng balita, nanong team mo ngayon currently nanong Ngayon ni Ma'am Yalong ko kayong PSL pare, Pilipinas Super League, kaya kung Nebay Sia. para bala mo, yung Nueva Ecija, magaling yung mag-handle talagang tao na. I mean, kayo, mapanusig ka rin players like, kasi di ba pala niyang teaming Nueva Ecija tapos, magtipid ka rin player na halos di kalidad lang naman. Ayos lang talaga pag kaya, hindi lang management, boss. Pero different, aparte yan kaya ni pare, aparte itang kari paring Michael, aparte itang kaya yung baga, aparte yung management. Itang Miguel Bandi naman kitang kay mi, balo mi itang sinigat boss Ron sana, itang sinigat kitang motor drug, 31 million niya ba ita? Oo. Itang drug, ito yung kay mi, ito yung owner mi. Okay. So talagang dahil pala malupit na boss Ken, kinabisi yun. Oo. Okay. Tapos pare, anong pagkabala mo ngayon eh? Anong negosyo ng Jeric Nakpil ngayon eh? Ito, ngini ating kong water station, tang water station kayong Bacolor. Okay, so nanong Bacolor. Water station, bala mo na itong mineral water pare mga tanay. Mag-supply ka ng mineral water. Wow. Atining kahit pangin rin yung pandemic, mga talakot dito. Yan pare, shoutout mo ano ring fans mo. Ayan o, ating kaping fans ka agad o. Kaya mo la ba? Ayan, checking kaya ko kyung piece ko. Ayan. Alibule. Oh, kaya gano shoutout ka naman ng Jerome Juanico. Idol Nakpilahay po. Ayop. Malupit na player yan. Si Idol Juanico. Idol Juanico. Tapos si JB Salcedo, ayan, from Santa Ana, Pampanga, nagpapa-shoutout din. Shoutout JB Salcedo. Ay, pare yan. Shoutout pare, yan, mamangon. Yan, siyempre, Melvin Dizon. Ang daming fans pala ni Idol Jeric. Shoutout Melvin Dizon. Ayun, bagsak me pa. Bagsak me pa. Jordan na Ingel, Idol piso-piso shoutout. Ayan. Hey! Teammate yan, di point guard mo yan. Wow, siyempre. Ay, wow, malupit siya ini. Pare, binasagan ng piso-piso, pare. Explain mo na yun, tinaos na ang piso-piso shot. Balo itong sabi na, itong perimeter, patyepan, balo mo naman, putang kustan, matik, piso-piso, o kanta, magmulay itong piso-piso. Pa-spots diba, kaya kustan, sure, wow, perimeter, sure peso, balo, may kaya. Pero para na simula pandemya talagang ang basketball, may magkasahid kayo. Ngayon naman sinobra dakal basketball paro. Ako magkasahid king schedule. Oo, pare itong. Actually, magkasakit putang siyempre ating kyalong gaining pro okay but itang balo mo na itang ligang labas hanapin. Well, ako para na Dakal ko rin nakakakwentuhan na player para siyempre.
nung iya ka no, syempre pag Mm. metuana kay nakamakapamyalong ka ring ligan labas makanyan. Anya minsan din alwa susulitan da Oo. na. Oo, Mga oo. tingkay. Tsaka makakaya rin kasi yung ligang labas pare. So, makakasahop niya kasi financially, syempre. Syempre ating TF yan pare, matik na yan. Oo, yung TF, syempre, mas, kumbaga, makakasahop niya kayong financially, kay ba't makakabus siya pang kumpiyansa, mga ganyan. Kung syempre, wala namang bawal kay ligang labas. Talagang tira kan tira. Wala mo. Alit sa pare Kaya pag minsan, talagang pag papamyalungan mo yung ligang labas. lalo na pare kay di Pampanga pag ligang labas kay ni par kaya labas na din player, di ba? As din player, malupit Oo lang yan naman. eh. Oo, oo, oo. So, Yan. may aluwa na lang tayo, syempre, import, mga ganyan. Walwa ng import. Ayan. Pag shoutout tala pare ni pare, sabi ng Marvin Bondok, pa shoutout. Ana. Idol, Marvin Wondok, shoutout. Yan, tapos sabi ng Joe Marijan Manlakit yan ko, shoutout idol, bagsak may papong from San Luis. May miyal na ka ba San Luis Joe pare? Marie dyan. May miyalong ko, yata. San Luis. Wow, may miyalong ko. Padwa ng best. RG Gomez, lista mo na. Grabe naman. Idol, Gomez. Kinuha na ako galo yan eh. Nang papitik-pitik. Ay. JC Carlos, ayan, Mr. Piso, ano. Grabe. So talagang tinatak niya kaya yan pare. JC Carlos, shoutout, idol. Pero Oo. PSL par. Patatak may pare, ikitang piso-piso 2.0 ngayon eh. Wali pare, main talaga. Siyempre, ako talagang original Na? kaya naman yung may vlog tamo mo yan. Ako talagang original eh. Akong original King of the North. Akong original piso-piso ng may vlog tamo mo eh. Okay. Ingok madabdab ka pare. Ay, iba pare. Pabagsak kay Wangin ni pare. Pero pare, nangasabi mo kay team ni Pampanga. Grabe, itang lineup na rin Pampanga na homegrown. Tapos halos young guns. Archie Concepcion pare, grabe. Next step up yun talaga yung Archie Concepcion. Idol yan. Talagang wow. Pigtagana. Kaya ko talaga kaya. Saludo ko kaya talagang pigtagana yung kaya. May gistaya talaga hanggang akuaning kumpiyansa na ngayon isip mo naman talagang pare. Piyapay na ilub na mo. Sinuko. wow. Totoo kinay. Actually malakas na talaga loob yan eh. Yung dati pa. Solid. Kasi akasangga kayo niyang SSC niyang mumuna pa mo. Niya mamang Bisaya. Nag-SSC ka pala pare. But minuna pa yun tapos di natang natin yung huling kaya ng Coach J. Diba tita, kaya bigay ka rin. Talagang nakitaan kayo talaga na potential talaga na sipag ya, hard work ya. So, same coach pare, Coach J. Sierra that time eh. Talaga Coach J naman ba't inyang SNC ko talagang yung baga talagang may pakilala ka ako na tutugin na ako ka rin ligang labas, makanyan, tugin na Kenny, tugin na ka rin. Magaling Coach J pare. So talagang talagang aturong kayo na kanang popang di ba? Pakilala mo naman. Solid. Yan, baga tapos sabi ng Mark Oiko, Alvin Kenny yan yung Magong Bisaya pa Intertown Bacolor. Gaano ka talaga? Bacolor ka ba talaga o San Fernando? Actually, pitna pare. Ima ako, Bacolor San Fernando yun. Ay, but itatang ko pure Bacolor yan talaga. Okay. So, muli ko ating kembale San Fernando, ating kembale Bacolor. I-mother ko kasi San Fernando yun. Nokorning balayo San Fernando pare? St. Jude pare. Kitang okay. Nag-parting ng St. Jude. Nung nokor na ako in-invite paring Mike kitang interbarangay, kitang King. Ito ka rin. Malapit ko ka rin pare.
Court ko ito. Baga may Saan mialong ko gusto- naman ka rin talaga. Magkaya ko talaga, magliga ko rin talaga. Oh. Ay pare, grabing bakbakan kitang championship pa ito. Raymond Binuya Ah. versus Dap Leasing, the The Destroyer. Bull. Double. Pero pare, originally, mela ko na talaga Raymond Binuya, di ba? Yan oo. naman talaga mela Pampanga. Solid. Oo. Legit Grabe, dito karangal pa shoutout kaya ka, tapos sabi ng Raymart Manusiga na shoutout po. Para metong ka rin nga kaya betan niyang mamiyatang relief kening Oo. barangay ko. Shout Barangay out, idol. Ay lalayo pa itang mamiyata mo ka sinapdagan. Wow, Boss Patrick. Boss Patrick, yung pinakamayabang pero pinakamagana ka. Lindon Gana. Oo. Diyan sa big champion le. Oy, shout out Santa Lucia, Bacolor ba? San Fernando yan nag-champion na pare, solid. Ginawa yan dakal. Pare yan Naman pare, wari sabi ko kaya ka atin yang galoy ta. Magaloyo talaga ito ba? Malikot yan talaga. Pero pare, at age parang ngayon age mo ngayon siyempre baka at the time may ka-chance ka mag-PBA. Pag ba may resit ang panahon na ito pare, i-grab mo ba or going to stay MPBL na mo? Grab kaya pa rin pare kasi naluway pa rin tang hanggang makatuklo ka rugo kaya tang PBA, di ba? Baga, pangarap kaya pa pumurin mo. Baga, siya pa rin kayong kaya ko. Baka ngayon try mo naman eh. Wala naman mawala, anak. Tapos pare, yung misa kasi interview ni Idol Marlon Gomez. Ikap baka balo mo pare. O tinaos din Tyson ni paring Marlon Gomez. Tyson Gomez? Actually, potang munta ka karela pare. Tyson sabihan ni Marlon Gomez, de balo. Pero sabihan mo yung Tyson Gomez, balo de. Turude. Wala sa balita. Sigat na. Pero sige ka, Idol Marlon. Basta conception na, Idol, Marlon Gomez. Ay, wow. Solid yan. Tyson Gomez. Actually, mga kabalan yung, kasi papayad ako kutang ka ako, sabihan na rin along followers. Para Idol, na sigurado dahil ka sapatos ka rin kaluguran mo. Basketball player, dahil sa sapatos din. O, bisa ako maruguno, pangaragul size din eh. At Timoy Jeric. 13. Size 13. 13. Paring Mike Quico, 13. Marlon Gomez, 14. Oh, manano ka manyad ka rin eh. Ako, 10.5 ko mo. Solid. Pag ating 13 ken pare, makakakay ka ta. Natang pigamitan pare, donate mo na ka rin kareta nga nakalana talaga kaya. Kasi para dakal bowlers talaga. Sabihan mo ka ako. Sinobra dakal liga eh. Di ba? Grabing dakal na paliga. Basta sabihan mo mukha ako po ng ating awa pare. Ikay naman para ikit kaya miyabi kami ganyan kayang Tarlac. Kaya nga exhibition match paring AJ Bitug. Oo. Banda Tarlac. Bembol nito yan. Nanakakyan para ako. Ika na nanawarin Kenya na. Solid. Kondisyon niya pare. Wow, kondisyon niya. Papayat na, higit mo sana pin na, di ba, kahit PSL or kahit may line-up yun ulit. Solid yan, pare. Pero ngayon ni paring Nubaysia, lano kayo ba? Kasi paring Mike, di ba mag-tilang konto? Karan lang makatok nang. Ikayo ba? Ako naman, makastay kayo rin kayo ni. 1 month na ako kaya ni pare. Patamong break, kata mo mumuli, mga niya. Patingay laban po ito pala. Ako pare, i-kaya mo i-vlog tayo. Tapos i-post kaya rin po. Support. Tingay laban po ito, 8. Kalaban may kaya. Ano kung laban natin? Price tag. Detang, Laguna ba yan? Laguna. Pare, may Cagayan. Kasi, may pigagan ni price tag kasi naman mamasay ta pare. Kakampi ko lang sarili ko, Ali, ito na kayo Mike Sweep pare. Ay, amo pare. Kasagaya pala Idol Mike na. Grabe pare, like yan. Higit mo naman, di ba? Mr. Pinoy Hoops. Tapos ako. Sinabi ko Pin. Karinggaya ginawa. Pare,
pa-shoutout mo kayo, potang ay, akayabe me. Pota pala, Oo. diba? Panay miya nga be Kenny, kaya be miya rin. So actually, kaya tayong kabilang bali. Baga Potang ay, makistay naman Kenny. Tugay mo, tapos mamasahin na ako pa uli. Atad ka, ka naman. Ali, big fan ko yan, pare. Ining magaling ang parin Jeric Nakpil. Tagalogin ko na, syempre, baka may, ano ngayon, may nanonood sa kay paring idol, Jeric Nakpil. Maraming fans po yan sa Pampanga, mga idol. Tapos, etong malupit kay paring Jeric Nakpil. Ewan ko nung ba kung ano yung swerte niya, bakit nasasali siya sa mga team na laging merong sikat na artista, sikat na basketball player. Ay, Di ba? swerte, Naging kampi niya si JJ Underbrand, naging kampi niya si Gerald Anderson. Ngayon sila si Mike Swift, di ba? Sino pa bang artista pare ang naging nakasama mo? Okay, nakakayabe mo 'yun. Madami nga pare. Minsan Tapos napapagkamali swerte na lang. ni Gerald Anderson. Ayan, para sabi ng pare, idol Ran Samia Lacson, bagsak me pa, idol piso-piso. Tagang Bagsak me. Idol, Rans. Get ka talaga gatang pa piso-piso. Ikwame talaga ka ako ita pare. Ala, oh. Tamir si Manyo. Buhatin pare. Si paring gaya, pare, O, di ba, kuha ko lagi ka dito. Balo mo naman. Balo ko naman ta pare. Para di ba ating King of the North, di ba? King of the North, Mike Quico na yan eh. Ngayon ni pare, di ba ating yung bayo itang asawa ng Mabel pare, kakamada yan naman. Iparing Jeff Malbayang yan eh. Nung ating King of the North, happening house ng Bayaw of the North ni pare. Bayaw of the North pare. Oo, legit. Yung asawa siya. Shout out Maring Mabel yan. Happening kaya Maring Mabel asawa na. Paring Jeff yan. Sino ba Dorado, Pero pare, after, siyempre yung mapagal ka sigurado gan pare. Anong gagamong pampalakoy stress minsan after ning pagalyugan? Kaya botang painawa kami mo eh. Kasi kailangan ng recover po. Matutod ka talaga eh. Kaya rin practice eh. Tapos, kaya rin na nito, piyalong na naman eh. Oo, kinabukasan. Baga, day-to-day routine. Lalo mo naman, may edad sana. Kaya kailangan talagang rest eh. Pila na nga ngayon pare? In this year or this coming year. By next year, magpila na yung Eric Nakpil. 32. Kaya na pa. Pero, I think siya naging basketball pare. Kaya Pilipinas kasi mga pag 32 to 40, medyo laylo na akin eh. Diba? Laylo na akin. Baga, susulitan mo na yung kaya. Susulitan mo na yung age na mamyalong ka pa. Mga pinakamagaling kasing mag-handle kin pare, Arwin Santos or oo, totoo. Tapos, kaya mo talaga yung kaya mo. Yung katao mo, alagaan mo talaga. Yung safety mo kasi, yung punan mo yan pare. Oo, tapos sabi ng Justin Louis Mercado pare, mapamusal, Jeric Nakpil. Shout out pare. Idol, Jaja Mercado. Pero ating paring makanita pare. Yung time syempre, liga labas talaga. Maliliari talaga yan. Syempre ako, I'll be akong live kit paring Mike Vico. Kaya minsan, pasabita na ang busal. Oo, busal. Ali parang yung original na busal kanya ni Yedu. Kaya talaga may bating original busal. Pride of Bacolor mo naman pare. Ayun yung yabi-yabi kami Pampanga, di ba? Yun yung kaya, yun yung first kay Pampanga. O ito, masaya itong batming ito. That time pare, mapipersa kang mag-point guard eh. That year, itong last ito. Oo. Which is pala, mapipersa kang magbamo, mag-guy. Oo, 3. Pero, 3, kung kanta 3, 4. Stress 4 ko pare, stress 4. Stress 4. Ay, pero pare, may kalimutan shoutout ko ang Mike Ship pa na yung gito pare. Boto. Pabagsak kaya. Pabagsak me pa mo kaya. Paano mo naman yung kaya may ni batilagyo ko eh. Siyempre, di ba? Mr. Pinoy Hoops, Mr. Cabalen Hoops. Pero mga ganakaya pare. Mga ganakaya. Saludo ko kayo. Ganakaya Mike. Solid. Sobra.
Utang ato game Pampanga yan, pare. Kontakan mo ko, pare. Solid. Wow, sige, sige. Nagtayan. Marami niya naman game eh. Pero magana kaya pa. Wow, solid na rin, pare. Tapos sanang Jawo Giannis Idol Nakpil. Grabe, aral na pala Idol. fans Jeric Nakpil kaya. Ay, pero palo yung mga kapalan ipa rin Jeric. Grabe, agana kayo ni. Sobrang tahimik ya mo ini, silent killer ya ini. Ani katahimikan. Andiyan, akayabi ako na rin eh. Solid, agana nga, the best already. Pare, balakot ngayon bali Santa Lucia, Kenny nga magalang. Wow, tin pare. Yung mother ko, actually, itang pinsan ko yan yung makakaigan. Maka-stay. Pero, anak ko pa mo, kung itong balikin eh. King resettlement? Resettlement. Ito mismo sa Santa Lucia. Malapit kaya ito, di ba, pare? So, balo yun na mga idol, karang tropa tayong Santa Lucia. Yan, umika liga, idol. Balo yun na nung karig ako mag-import. Kasi Jerry, katilang balikin. So, it means pag... tingami. Balikin. Pota, mika liga. Pota, mika liga, wala yung import. Nung protest de pa, hindi tan titulong bali. Pare, nangigit ko pa rin, di Boss Patrick, itang bonding pa rin, kaya Bebe. Minsan pag ali busy, ngayon kasi busy eh. Pero pag minsan, may papanaot kami, may papag-call kami, managkat mag-chat, makanyan. Wow, ang bawa pa rin guy. Kumusta na kaya rin tilapia? Boss Patrick. Islamo, ilan po makakain. Pasyalan tayo minsan. Chatam. Wow, pare, ikapan mo ko minsan, atin na akong service eh. Tingko service on yung siyempre, motorya mo eh. Balong mo na ako man pare. Ikapan ka, Potang kini ko kaya kasi dadalan ko yung Concepcion tapos pamagalang. Oo, pare. Ito, malapit mo pala. Pasyalan tayo minsan, potang kaya. Sige, pare. Kasi potang at ko ka ba na ton, kaya ba't pauli ko eh. Bali dadalan ko magalang. Tikman mo naman tangi pag ko dating damulag kaya kayo. Oo. Damulag. Solid, pare. Pero pare, nanong oras yung game po to? Para apabalwan talaga ka pa rin. 8 p.m. 8 p.m. PSL yan eh, PSL. PSL. Pilipinas Super League. Pare, karimaan yan paliga. Siyempre, alwalwata kaya ken eh. Ano, ayos ba yung bigayan ken? O kaya ba yung sweldo mo ken? Okay naman ako. Good siya. Okay naman, guy. Uling masalita yung management. May boss Ron. Okay. Bibigyan na nga ng buri mo. Libre kay. The best siya. Solid. Tapos pare, kasi ako siyempre, balo mo naman, may stats talaga po, tangating ko nga PBA player, o sikat mo yan. Anya Mirs ko Florida del Carmen, kaya bigay Gary David, solid ka na nga na palita. Oo, totoo. Actually, maganda nga lang talaga, pati balo mo itang kaida eh, potang kwentuhan. Oo. Ngayon mo rin itang ugali, di ba? Talagang i-share na. Tsaka more on pare, ditang talagang may mamyalong na, tapos may palao na. Pot nakakasabi mo lang, nakarakala pa pulot karela na, di ba? Itang istoryado. Oo, totoo. Saka itang hard work baging guy kasi di Gary talaga. Wow. Sabi na talagang sobrang masipag yan. Alam magpabaya dapat. Para shout out ko ng JC Belasario. Bagsak iya pa yung tilapia ng Boss Patrick Yapaw. Sabi ng Joe Giannis pare, mas maganda kain nakpil ka rin, idol. Ay, balo. Subok naman to. Balo ko na rin. Denny, pagigit mo Renny pare, then may babarkadang Renny. Makay kayo, magalang kayo, balamit ang, siyempre, matas high profile, mamayapang na ito. Thank you, same. Mapamormala pero pagkakayabe yun lang, grabe, no? Ano ka gana ka, Tyler, down to earth lang, at low-key lang mo dapat. Wow, chill mo, happy botang. Wow, isipin mo na mong dadayuan da ako madabda pre, ano mga papalaka ko. Naman. Mga tao importante pare, karangalan.
Special child, di ba? Pare, potang kahit ang jersey ko kasi Oo, sige, sige. Pare. kakayan ko na ang na-house ba kanina umpisan ko na mangolekta ng basketball jersey na rin Kabampangan. Siyempre, tapos Okay. ikay vintage ikay ko lang. Ilele ko lang. Manta datang itang panahon sa para rin potang pares na ng 50 years old na agit yung pasibayad ng jersey, baka display yun, di ba? Wabin. Oo, sige, pare. Richard K. Tapos sanang kay pare ng Mike Baul. Dol may miyalong yadin ni Idol Jeric na Phil Florida del Carmen. King wadeng import deng mabikal. Oo. Once. Kaya bigay ko Coach J. Kasi Coach J, halos malapit sa akin di ba? Porak tapos Florida Blanco. Shoutout na rin kay Coach Milo, kay Coach Vino. Yan, kay Coach Milo. Tapos once na. Pero ngayon siyempre, mga takasala pag mga player ka PSL or balo ko, MPBL, kaya ligang labas, mga takasala. Hindi na mga to, basta MPBL medyo kaya Pag hero ka pa na. Jeric na mo, mayalong yung pota kay. Ali, okay kay. Jeric. PSL, okay. Yan naman mga imasela. Hanggang minaling ganun, mamyalong nga yan. Balo din. So, Jeric nakapil, pakalakala yan talaga. Tapos pare ating kung ngayal Ben game you with Mavs. Happy ni kayo dito. Di ba? Happy na. Pare Jeric, albeng yung TV tapos bigla yung yung siya. Jeric nakapili. Kasi balo ko na tapos sa tikas na ba pare Jeric nakapili tapos sa tingin kasagay. Tampula yung mga lambot ang bahay. Dirk Nowitzki ini tang malapit ang kay life pero po tamabiyan na lokasyas Pero solid pare Ilbeng kita. May picture kayo rin maps kasi di ba parang may palong pa rin may kaya. Wapin Pero apin ting pinaka-team, apin sabihan mong team ting Novecia, di ba? Pare apin. Tapos anyang kay para niyang opening ng PSL. Siyempre Albion Cory Pampanga. Ilbenda na kayo rin kanito. At si Mike Ship kanta itong opening Higit kay Mike Ship kanito. At ka ba kare? Ala ko, dapat muntabe na akong kwentado ning tapinitang event. Apin tayo natin itang karigano tapin yung okay. Abi ako dapat rin Pampanga kasi tutungin na ako pinpuedads engineer dado. Dala na ako yun Uning tapi nating event para siyempre masakit ang igay. Pwede i-cancel to. Tapos sabi ng kay pare Vince Passion na Vidor. San Simon bimiyalong la din. Sabi ni Mike Quico, di ta pa may gulo ka nito. O sigurado paring Mike. Ano besa pali kasi yan Pag yung ligang labas kasi talaga pare. Mga yan di ba? Itang elabisan pa isang Moreno. Winter parang kayan. Mas mapali pa pining ligang labas kaya sa aking ligang MPBL mga yan Diba? Naman totoo. Buhay, di ba? Alam di sambot. Pero pinaka malawot na pemyalungan mo gilingan labas pare. Malawot. Isabela? 12 hours yata yung biyahe. Isabela, pinitang lagi kayong import, di ba? Abe kaya ka rin pare Michael. Kaya abe mo na rin ka rin. Tapos, di bangal ba yung mula kaya abe, di bangal? At that time. Ali. Yung Isabela, ali. Pero, malos, kakay mo nung kumbaga, huling kayo mong pamamiyalong, durutan mo yung Surigao. Apin yaman yung basketball. Grabe. Mga lods na, AMYL bing kining live ning Facebook kining interview taan Jeric Nakpil. So, maka-save yarning king kaya katamong YouTube channel, Kabalan Hoops TV. Yan, pa-subscribe mga idol yan So, save ko lang yan diba? Subscribe. The best. Basketball memories like and share. Potang tip, potang balay, potang, di ba? Makapamiyan di Jeric. Matuwa na lang. Balikan tala rin mga kanina. Itang Alben mula. Basketball memories sa Wapin lang. Hindi mo legit. Kayong Pampanga mga yan. Wapin na lang pang kalaban. Hindi ako buri labanan. Beses buri ko naman ta pare, di ba? Dapat sa Wala pare, the best.
Wow, Yan, wow, tapos ano to? lastly, sabi ng Mike Bowell pare, championship game December 16 Carmencita versus Valdez del Carmen Court. Basketball import Carmencita, Encho Serrano, import Archie Concepcion. So Archie ang Popeye, Wow. Encho Milapan laging del Carmen. So yan, abangan nyo lang po yan. Pero siyempre kaya hindi labas ako po. Okay. Good luck kaya kayo. Pare, mga yan man, Good luck, good luck. sobrang pasalamat ko dinera mo ang oras. Wow, wow, thank you pare. Thank you kay Oras. Ambus Thank you mo naman. ambus interview yan yung baga naman balon Jeric Nakpil talaga na interview. O yan mag-interview tang Balo, di ba? Talaga mabigla na. O pamili mo yung Oo, masating lanay na pare. Legit muna eh. Legit mo, utang ka lang kaya, di ba? O, pag may interview ay tamang totoo, manya mo. Isabihan mo, di ba? O, shout out pare. Shout out mo na rin mo yung shout out. Pare, nakala salamat na eh. Shout out, Gabalenuk, the best. Number 1, yung Pampanga. Okay, pare, God bless tayo. Thank you, pare. At Pare, thank you. Bike sweep, pare, Wow. bike sweep. Nakaligwan. Wow, pabagsak tayo kayo po to. God bless, pare ko. God bless. Ingat pa. Okay, pare, ingat. Okay, salamat, Jeric Nakpil. Ayun, solid. So, nakasama natin si Jeric Nakpil. Grabe, no? Madalang lang yun, eh. Ayun, nakalive pa rin ako, mga lods, no? So, sobrang thankful ako na nakakausap mo yung mga ganun tao. Siyempre, sino ba naman tayo? As part of, sa mga achievement nila, hindi naman tayo ganun katunog yung pangalan sa basketball. Pero, for being basketball enthusiast at yung ginagawa talaga natin na natutulan tayo sa sarili natin, talagang minamahal naman tayo ng mga tao. Which is minsan pare, mga idol, nagkakamali din naman tayo. Umihingi naman tayo ng pasensya pagdating sa mga ganun. Pero all in all, kilala naman tayo ng mga tao, kung ano tayo, kung sino tayo. Ganun naman tayo. Tapos, syempre, mga kaibigan natin, mga tropa natin, laging andyan lang yan para sa muporta sa atin. So, gawin lang lagi yung kung ano yung gustong gawin natin. Alam naman natin kung ano yung mabuti at masama. So, doon lang tayo lagi sa mabuti. Marami talagang tao na i-force ka na minsan sabihan ka na or ipamukha nila sa'yo na medyo masama kang tao. Pero, all in all, nasa iyo. Sa kilala mo pa rin yung sarili mo. Magsikap ka pa rin para sa pamilya mo. Maging mabuting tao, di ba? Ganun lang tayo. Too good to be true. Yun. Sobrang thank you talaga, Idol Jeric Nakpil. At wag niyo pong kalimutan supportan yung laro nila mamaya. So ipopost natin. Hanap ako ng update tapos ipost ko sa page natin para masuportahan ng nag-iisang Idol Jeric Nakpil, Mr. Piso Piso ng San Fernando at Bacolor, Pampanga. So thank you po at magsakye pa mga kabalen. Salamat po.